Hi guys! So, ang lesson 5 natin ay worksheet and financial statements. So, kung naalala ninyo, yung hanggang lesson 3 natin, 'di ba nakagawa na tayo ng trial balance doon. Ang tawag doon ay unadjusted trial balance. So, after nun, yung lesson 4 naman ay adjusting entries. So, pag nag-prepare tayo ng worksheet, mag-i-start tayo dun sa unadjusted trial balance. Then, yung adjustments natin, ilalagay lang natin, ipopost lang natin sa worksheet para makaprepare tayo ng financial statement. So, kaya mahalaga yung lesson 4, dapat alam nyo na yung mga adjusting entries. Kasi nakadepende doon yung paggawa natin ng financial statements. Pag mali ka sa adjusting entries, panigurado, pagdating sa worksheet, mamamali ka. At dun sa preparation ng financial statements, panigurado, mamamali ka din. Okay, so kaya kung hindi pa master yung lesson 4, so balikan nyo muna yung mga adjusting entries doon. Yung lesson 5 na to sa libro natin ay chapter 5. Okay? So accountants often use a worksheet to help transfer data from the unadjusted trial balance to the financial statements. So this multi-column document provides an efficient way to summarize the data for financial statements. So the accountant generally prepares a worksheet when it is time to adjust the accounts and prepare financial statements. However, that is possible to prepare financial statements directly from the adjusted trial balance at the end of the accounting period if the business has relatively few accounts. So the worksheet simplifies the adjusting and closing process. It can also reveal errors, and the worksheet is not part of the ledger or the journal, nor is it a financial statement. It is a summary device used by the accountant for his convenience. So para mas madali nyo maintindihan, magbibigay ako ng isang problem, gagawan natin ng worksheet and financial statement. So gagamit na ako ng worksheet. Hindi kakasya dito sa void kapag naggawa ako ng worksheet. Ito yung gawan natin ng worksheet. So sa libro ninyo, page 5-29, problem number 4, worksheet preparation. But gawan na din natin siya ng financial statement. Kasi ang requirement lang dito ay prepare the adjustments on the worksheet and complete the worksheet. So, ang gagawin natin, lagyan na din natin ng financial statement. So, gawan na natin ng income statement, balance sheet, and statement of changes in owner's equity. Okay, para isang problem na lang yung i-discuss natin. So, ito yung problem. May 31, 2021, trial balance for ILI Abelia Surveyors is presented as follows. So, given yung mga accounts and yung mga amounts nila dyan, so yung cash, 210,000, yung accounts receivable, 930,000, prepaid advertising is 360,000, tapos yung engineering supplies ay 270,000. Ito yun. Then yung survey equipment 1,890,000, accumulated depreciation 640, then accounts payable 190,000, unearned survey revenues 120, notes payable 500,000, then Abelia capital 1,120,000, withdrawal 700,000, then yung revenues and yung expenses. So yan, yung trial balance na yan, ang tawag dyan ay unadjusted trial balance. Okay? So yun yung na-discuss natin nung hanggang sa lesson 3. 'Di ba? Yung nag-record ka sa journal, then ipinost mo sa ledger. So after mong maipost sa ledger lahat ng transactions, so nakagawa ka na ng trial balance. So ito yun, unadjusted trial balance. So sa atin, given na siya.
Okay? But kapag kunyari yung buong accounting cycle na yung pinagawa sa inyo, so from dun sa recording ng transaction sa journal, dun tayo mag-start. So ibig sabihin manggagaling na sa iyo yung unadjusted trial balance kapag yung complete na yung accounting cycle na papagawa sa inyo. But dito, given muna yung unadjusted trial balance. Then, ito yung adjustments. Okay, so ito yung gagawa natin ng adjusting entry. So the following information pertaining to the year-end adjustments is available. So yan, yung letter A, yan, B, C, D, E, N, F. So sabi ko sa inyo, pagdating sa adjustments, so titingnan nyo lagi kung kailan or yung yung adjusting period natin. So yung gagawa natin ay May 31, 2021. Okay, so gawan muna natin ng worksheet. So pakita ko muna sa inyo kung paano mag-prepare ng worksheet. So guys, ito yung worksheet na gagamitin natin. So kung meron kayo nakita dati na yung malaking parang yellow paper, so ito yung worksheet. So ang gagamitin natin ay 10 columns na worksheet. So, kaya 10 columns to. Ito, 10 yung columns niya. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay? So, yan yung gagamitin natin na worksheet. So, yung first step, ganito lang yung gagawin natin. Guys, yung first step, ito, yung unang tatlong row dyan, first row dun sa taas na taas, yun yung name nung entity. So, tapos yung pangalawa, kung ano yung ginagawa natin, worksheet, and then yung period covered. So, ito yung heading. So, yan, merong points yan kapag nagpagawa ako sa inyo ng worksheet. So, 1, 2, 3. 3 points agad yan. Okay? Tapos, ito yung ilalagay nyo kada column. So, sa first and second na column, yan yung ilalagay nyo unadjusted trial balance. So, yung unang column, debit, yung pangalawang column ay credit. Yung third and fourth na column, ang ilalagay nyo dyan ay adjustments. So, debit and credit. Yung pang-5 at pang-6, so ang ilalagay natin dyan ay adjusted trial balance. So, debit and credit. Then, yung 7 and 8, income statement. So, debit and credit. And yung 9 and 10, yung last, ay para naman sa balance sheet, debit and credit. So, yung ibang ginagawa, pag kunyari, set work, assignment, or kaya quiz, mga naka-ready na agad yung heading na yan. Inilalagay na agad nila yan para mas madali kapag naggawa na sila ng worksheet. Okay, so after natin mailagay yung heading natin, so dito yung pinakamalaking column dyan, ilalagay mo dyan yung mga account titles. So yung account titles na na-given, ito yung nasa problem natin. So ito yung cash, accounts receivable, prepaid, advertising, hanggang miscellaneous expense. So lagay muna natin dito yung mga account titles nila. And yung amount na nandito, ito, yung nasa left side ay debit, itong nasa right side ay credit. So, dapat ay, balance sila. Yung total debit niya ay equal sa total credit. So, ito yung unadjusted trial balance. So, anong gagawin natin? Ita-transfer lang natin yung mga account titles and yung corresponding amount nila dito sa unadjusted trial balance. Dito sa unang column na malaki, yung account titles, and then yung amount nila, kung debit doon, so lalagay mo debit dito sa unadjusted. Kung credit doon, so ang ilalagay mo yung amount doon sa credit sa unadjusted trial balance. So lagay ko muna. So ito na yun guys, nalagay ko na yung mga account titles and yung corresponding amount nila sa debit and credit. So, ingat lang kayo sa pagkopya ha. Kasi ito yan, cash.
So, ito cash, debit 210,000. So, ito cash, debit 210,000. So, yung paglalagay nyo ng amount dun sa debit and credit, so, na-discuss natin yan sa lesson 3, yung money column. Okay? So, ingat sa pagkopya ng mga account, titles, and yung amount. Bakit? Kasi pag namali kayo, lalo na pag sa taas, so, ano mangyayari dyan? So, kapag namali kayo, nakita nyo na, kunyari, na ilagay nyo na to lahat, tapos may mali pala kayo dun sa account titles, so anong gagawin niyo? Erase nyo, 'di ba? So bawal gumamit sa akin ng correction fluid or yung touch and go. So anong gagawin nyo? Underline, tas lagay sa taas or sa baba kung kasya. Pag hindi, anong gagawin? So ulitin nyo siya. So medyo mahatagal to pag inulit nyo yan, lalo pag nasa taas na. Kaya ingat kayo. So, ingat-ingat sa pagkopya ng account titles and yung amount. Okay, pagdating sa amount, pag nagkamali kayo, medyo maliliit yung mga columns dyan. So, anong gagawin? Underline, tapos lagay sa taas kung kasya, so kaya sa baba. Okay, so kung hindi, anong gagawin? Ulitin nyo na lang ulit, no? So, medyo mahaba, sayang sa oras. Okay, so unang amount sa debit may peso sign, unang amount sa credit merong peso sign. Yung mga sumunod wala ng peso sign. So pagdating dito sa dulo, mapapansin niyo yung last na account title ay miscellaneous expense. Hindi ko muna nilagay yung total amount na nandito. Kasi after natin mailagay yung mga account titles and yung corresponding amount niya doon sa unadjusted trial balance, ang susunod na step ay magkakaroon tayo ng adjustment. So, gagawa natin ng adjusting entries itong adjustments na given dun sa problem. Okay? So, dito, yung mga account titles na wala, na gagamitin natin sa adjusting entries na wala dito sa taas, dito sa given na adjusted trial balance natin, ang gagawin niyo ilalagay nyo sa baba. So madadagdagan to. Kaya hindi ko muna nilagyan ng total dito yung debit and credit. Kasi madadagdagan pa yung mga account titles na wala dito sa taas. Okay? So yung adjusting entries, dito na lang natin ilagay sa baba. Okay, so yung entry na lang natin debit and credit, tapos kapag kulang pa dito naman sa kabilang side. Okay, so dito bago tayo mag-adjust, siguro mag leave kayo at least mga 10 na row dito. So 10 rows muna i-leave mo, tas doon tayo magawa ng adjusting entry. So, ito, yung space na to, nag-leave muna ako ng 10 space dito, 10 spaces. So, tapos yung adjusting entries, so dito ko ilalagay sa ilalim. So, ito yung unang adjustment. So, ito yung i-adjust muna natin. The 360,000 prepaid advertising represents expenditure made on November 1, 2020 for monthly advertising over the next 18 months. So, ang i-adjust natin ay prepaid advertising. So, ano yan? Prepaid expense. So, tandaan ninyo, di ba, meron tayong dalawang method, asset and expense method. So, ano sabi natin? Sasabihin sa transaction kung ano yung i-debit, di ba? Kung ang i-debit ay prepaid advertising, so asset method ang gagamitin. Pero kung advertising expense yung dinebit, so ibig sabihin expense method dyan. But dito walang sinabi. But makikita ninyo yung paramdam, meron siyang prepaid advertising dito 360,000. So ibig sabihin, ine-record niya yung prepaid advertising ng debit. So ibig sabihin, asset method yung ginamit niya. Okay, so kung asset method, ano ang adjusting entry natin doon? Debit, advertising expense, and credit, prepaid advertising. So magkano daw? 360,000. Ayan din yung nakarecord dito, di ba? 360,000. Ayun, 360,000 divided by 18 months. Kasi sabi niya dyan, for over the next 18 months. Okay, so 18 months. So kapag asset method ang gagamitin, yung amount na ita-times natin dito ay yung
expired. Okay, so yung nagamit na. So, bakit naging 7? Kasi, kailan natin siya binayaran niya? November 1, 2020. Kailan yung adjusting period natin? May 31, 2021. So, bilang ka, November 2020, November, December, January, February, March, April, May. So, 7 months. Kaya, ito times 7 months kasi ito yung expired na. So, ibig sabihin, tatanggalin na natin yan sa prepaid advertising. Kaya 360 over 18 times 7 equals 140,000. Okay? So, yung susunod naman na i-adjust natin, letter B, account of the engineering supplies at May 31, 2021 amounted to 90,000. So, nung May 31 daw, nung binilang nila yung supplies, so, ang halaga ng supplies na natira, ibig sabihin yung ending natin na supplies ay 90,000. Okay, sa supplies, may dalawang method din. Asset method and expense method. So, dyan, may sinabi ba kung ano i-debit? Hindi. Wala. Pero, makikita nyo, doon sa unadjusted trial balance, meron na siya dyan na supplies, ayun, engineering supplies, 270,000. Pag tinignan mo dito, walang supplies expense. So, ibig sabihin, ang ginamit niya ay asset method. So, pag asset method, anong gagawin natin? Kukuhanin natin yung used. Okay, so kung asset method yan, ano yung adjusting entry natin? Debit engineering supplies expense and credit engineering supplies. So, ang amount na kukuhanin natin ay yung use. So, lagay natin dito sa worksheet natin. So, pag in-adjust na natin yon, so, ang entry, debit engineering supplies expense and credit engineering supplies. So, paano nakuha yung 180? Diba, asset method yan, ibig sabihin, ang kukuhanin natin ay yung used. Paano makukuha yung used? O supplies beginning plus purchases minus ending equals use. So dito, since wala namang beginning, 'di ba? Yung purchases lang kung magkano yung nandoon sa unadjusted trial balance natin na 270. So minus na lang natin yung ending, yung on hand, so equals 180,000. So ibig sabihin yun yung nagamit. So, kaya debit engineering supplies expense, 180,000 and credit engineering supplies. So, dito yung computation nyo guys, lalagay nyo na lang din sa ilalim ng entries ninyo. Okay? Next, letter C. So, pagdating sa letter C, depreciation on the serving equipment amounted to 160,000. So, dito class, hindi na kayo pinag-compute kasi given na agad kung magkano yung depreciation. So, 160,000. So, ano ang adjusting entry natin for depreciation? Debit depreciation expense and credit accumulated depreciation. So, lagay muna natin dito sa worksheet natin. Ito yung adjusting entry para dun sa letter C, debit depreciation expense 160,000 and credit accumulated depreciation 160,000. So, pagdating sa letter D naman, so, letter D, 1/3 of the unearned survey revenues has been earned at year-end. Okay, unearned survey revenues. So, di ba may dalawang method tayo, liability and revenue method. So, anong titingnan kung ano naman yung kinredit. So, pag ang kinredit ay unearned revenue, so liability method. Pag ang ikinredit ay survey revenues, so ang method na ginamit niya ay revenue method or income method. So dito, tignan natin kung ano yung nasa trial balance niya, nasa taas niya. So kung meron ba siyang unearned survey revenue, so yun, merong unearned survey revenues. Magkano? 120,000. Ay, dito din pala, merong survey revenues dyan. Baka sabihin, ma'am, merong survey revenues din, no? O, tama, meron din nga pala survey revenues dyan. So, paano malalaman kung liability or revenue method? So, pag silent yung problem, parehong present dyan. So, ang kukuhanin ninyo, ang gagamitin nyo ay liability method. Ganun din kapag dating sa prepaid and dun sa supplies. Kapag silent, asset method ang gagamitin. Okay, so dyan, liability method ang gagamitin natin. So, entryhan muna natin.
Kaya ang adjusting entry natin, debit unearned survey revenues 40,000 and credit survey revenues 40,000. Paano nakuha? Yung 120,000 daw, na-earn na dyan ay yung 1/3. So, di ba pag liability method ang kukuhanin natin na amount ay yung earned. So, 1/3 na daw yung, sabi dyan, 1/3 of the unearned revenues has been earned at year end. So, kaya times 1/3. Okay, so 40,000. And letter E, so at year end, salaries in the amount of 140,000 have accrued. So ano yan? Salaries, accrued salaries. So dyan, hindi na kayo pinag-compute amount na binigay na agad yung amount. So ano entry natin pagdating sa accrued salaries? Debit salaries expense and credit salaries payable 140,000. So sulat natin dito. So dito, kasya pa dito sa ilalim, may isa pa. So kasya pa dito, lagay na natin yung letter E. So pag inirecord na natin yan, so debit salaries expense 140,000 and credit salaries payable 140,000. And yung last na adjustment, sabi dyan, interest of 60,000 on notes payable has accrued at year end. So interest, teka lang, meron tayong accrued interest, di ba? Pwedeng interest expense or interest receivable or interest revenue. Okay, so di ba pag accrued revenue yan, ang entry natin, debit interest receivable and credit interest revenue or interest income. Kapag expense naman, accrued expense, so debit interest expense and credit interest payable. So paano malalaman kung accrued revenue or accrued expense pagdating sa interest? Tingnan ninyo kung saan yung interest. Kapag ang interest ay sa receivable, ibig sabihin yan ay accrued revenue. Pero kung yung interest ay sa payable, so ibig sabihin yan ay accrued expense. Okay? Dun sa video natin, dun sa adjusting ng adjusting entries ng interest expense, nakalimutan ko sabihin yun. So, dito, ano sabi dyan? Interest of 60,000 on notes payable. So, saan siya nakadepende? Kay notes payable, di ba? Interest daw siya ng notes payable. So, ibig sabihin yan ay interest expense, debit, and credit interest payable. So, yan ay accrued expense. But kapag ito ay receivable, so, ibig sabihin, yung interest ay, accrued revenue. So, yun yung interest receivable and credit interest revenue. So, dito, sa atin notes payable, kaya ang entry ay interest expense and credit interest payable. So, dito, hindi na kasya sa ilalim. So, ang gagawin ko, dito na lang, tatabi ko na lang din siya sa A. So, lagay ko dito, letter E. Dito na lang. Okay? So, katabi lang din. Huwag kayong magkakamali kasi yung taas, gagamitin natin yan mamaya. So, letter E, entryhan lang muna natin yung interest. Ito na yung entry natin, debit interest expense and credit interest payable, 60,000. Okay, so hindi na kayo pinag-compute ha, but pag ipag-compute kayo, so ano lang yung formula natin? So, interest equals P times R times T or yung PRT. Okay, principal times yung interest rate and yung time. Okay, so after nating ma-entryhan, yan, yung adjusting entries natin na yan, so ang gagawin mo, balik ka dito sa taas. Yung adjustments na yan, ipopost natin dito sa column ng 3 and 4. So, adjustments, debit and credit. So, dito, pagdating dito, letter A, so, ipopost natin yan dun sa adjustment. So, debit advertising expense, 140,000 and credit prepaid advertising, 140,000. Okay. So, ipopost lang natin para nagpo-post ka lang din sa ledger. Okay. So, hanapin mo ngayon yung account titles dito sa taas. So, una muna debit advertising expense. So, tingnan mo, may advertising expense ba dyan? So, ito yung mga expense, salaries, rent, insurance and utilities and miscellaneous expense. Wala. So, ibig sabihin, kung wala dyan, dito mo ilalagay sa ilalim. Dadagdag mo. Tapos, yung amount niya, extend mo dito sa adjustment debit. Okay? Yung credit naman ay prepaid advertising, 140,000. Meron bang prepaid advertising dito?
So pag tinignan mo, mayroong prepaid advertising. So hindi mo na kailangan isulat dito sa ilalim yung prepaid advertising kasi meron na doon. So anong gagawin mo na lang? Extend mo na lang yung amount niya. So punta ka dito, prepaid advertising. So ilalagay mo ngayon yung amount niya sa credit. Okay? So ganun lang siya. Pati yun dito sa letter B hanggang sa letter E. Ano tatandaan? Pag wala sa taas dito yung account titles nila, so ilalagay mo dito sa baba. Okay? Pag nag-post kayo class, gusto ko magkakasunod para pagdating sa checking, hindi mahirap sa checkan kung yung account titles mo ay bali-baliktad. Okay? Kaya ito munang A, lagay mo dito, post mo B hanggang letter E. So, lagay ko muna i-post ko muna yung mga wala sa account titles dito sa taas, ano lang gagawin, dadagdag lang dito. Okay, so unahin ko muna yung sa letter A. Ito yung sa A guys, wala yung advertising expense sa taas, so nilagay ko dito sa ilalim, 140,000 debit. And credit advertising, prepaid advertising. So, lagay ko lang dito, extend ko dito. So, credit 140,000. Ingat sa paglalagay ng mga amount sa debit and credit. Kasi mamaya, once na na-post mo na lahat yan, doon natin kukuhanin yung total nila. So, dapat yung total debits natin ay equal sa total credit. So, dito, kaya kanina hindi ko muna nilagyan ng total dito yung debit and credit kasi magkakaroon pa dito ng mga account titles. So, sunod naman natin yung letter B. Engineering supplies expense debit 180,000. So, meron ba ditong engineering supplies expense? So, wala. Merong engineering supplies pero walang engineering supplies expense. So, lalagay ko naman dito sa ilalim ng advertising expense. Okay? Guys, nilagay ko sa ilalim, engineering supplies expense debit dito sa adjustments, 180,000. Tapos, yung engineering supplies naman, so ito, credit, 180,000. Okay, so ganun lang guys, lahat ng nandito. So, i-post ko muna isa-isa, tapos try nyo din. Kapag katapos kong ma-discuss to, try nyo kayo yung gumawa. Okay, so ulitin ninyo para makita ninyo kung naintindihan. So, lagay ko muna ulit yung depreciation expense dito, accumulated depreciation, unearned, ito, yung mga susunod dito. Kung wala sa dito, so, gagawin, lalagay sa ilalim. Basta kung ano yung pagkakasunod-sunod So, kung meron naman sa taas, extend nyo lang yung amount kung debit or credit. Okay? So, yung letter C naman, debit depreciation expense 160 and credit accumulated depreciation 160. Pag tinignan mo sa taas, walang depreciation expense, kaya nilagay ko dun sa ilalim. Debit 160,000 sa adjustments and credit accumulated depreciation meron na sa taas, 160,000. Okay? Huwag magkakamali pag meron ng account dun sa taas, huwag nyo nang ilalagay sa ilalim kasi mamamali kayo. Kasi mamaya, pag kinuha natin yung balances nila, so pag nagkahiwalay pa, mamamali kayo. Okay? So, ganyan. So, yung susunod, unearned survey revenues, debit and credit survey revenues, 40,000. Lagay ko muna. So, pag pinost naman natin yan, debit unearned survey revenue. So, meron ditong unearned survey revenue. So, ito, 40,000 debit. Huwag magkakamali guys. O, tingnan mo. Ito, kunwari, nagkamali ako dito, nilagay ko sa credit. So, anong gagawin lang pag nagkamali? Underline, tapos lagay sa debit. Paano kapag kunyari namali ka ng amount? So, ang gagawin mo lang, lalagay mo yung amount sa taas or kaya sa baba kung kasya pa. Kaya basta doon sa column pa rin na yun. Kasi mahirap mag-ulit guys dahil mahaba siya. Kaya mauubos yung oras natin. And credit survey revenue. So credit survey revenues, 40,000. So yung susunod naman, salaries expense, debit and credit salaries payable. May salaries expense ba na dito? So meron na. So extend lang natin. Salaries payable, wala pa. So lagay lang natin dito sa ilalim. Okay. Ngayon, debit salaries expense, 140,000, walang salaries payable, lagay lang sa ilalim, salaries payable, 140,000, credit yan sa adjustment. Next, yung last, interest expense, debit and credit, interest payable, 60,000. So, pag tinignan mo dyan, walang interest expense and walang interest payable, so lagay natin sa ilalim.
So ito guys, na-post ko na interest expense debit and interest payable 60,000 credit sa adjustment. So after nyan, ang gagawin natin, ito-total natin yung debit and credit dito. Dapat equal sila. Yung total debits must be equal to total credits. Pag hindi sila equal, ibig sabihin may mali na agad. So, kapag ganun, pag may mali na dyan, panigurado yung mga susunod, may mali din, hindi din sila magbabalance. Okay, so, una, anong ginawa muna natin? So, kinapin natin yung mga account titles and yung corresponding amount nila sa unadjusted trial balance. Pangalawa, nag-adjust ka. So, yung mga adjustments, nilagay mo dito sa ilalim. Pag wala sa account type din, after nun, ipopost mo dito sa adjustments. Kung debit sila or credit. Pag wala sa yung account title sa taas, dito, lalagay mo sa ibaba. After nun, ito-total natin sila. So, itotal muna natin yung unadjusted tsaka yung adjustment. Yung unadjusted given na dito sa problem, 9,080,000. Ito yun, given na dito. So, minsan kahit given na yan, so ano nyo pa rin, i-plus nyo pa rin yung lahat ng nasa debit and yung lahat ng nasa credit. Minsan, merong typo error dun sa problem. Okay? So, after nun, ito naman, yung adjustments naman, so i-total naman natin 40,000 plus 140,000 plus 140,000 plus 180 plus 160 plus 60, ang lalabas ay 720,000. So, yung credit naman, total credit naman natin, 140 plus 180 plus 160 plus 40,000 plus 140,000 plus 60,000. So, ang total niya din ay 720,000. So, dapat equal sila, dapat balance sila. Pag hindi balance, ibig sabihin may mali dun sa ginawa mo. So, since balance sila, double rule. Okay? So, after natin ma-post yung adjusting entries natin dito sa adjustments, so ano yung gagawin natin sa adjusted trial balance? So, ganito yung gagawin natin sa adjusted trial balance. Yung unadjusted natin na amount plus or minus nung adjustment. Okay? So, dito, yung cash, so, ang unadjusted ay 210,000 debit. So, wala namang adjustment. So, wala naman debit and credit sa adjustment. So, ibig sabihin, extend mo lang yung amount niya. Saan? Sa debit din. Okay? So, ganun din yung accounts receivable, 930,000. So, extend mo lang sa debit ng adjusted. But, pag tinignan mo, yung prepaid advertising, meron siyang unadjusted debit 360. And yung adjustments niya, meron siyang credit 140,000. So, i-add ba natin siya, ima-minus? Ganito lang. So, yung unadjusted trial balance, i-combine natin sa adjustment. Kapag debit dito at meron debit dito, so plus. Pag credit dito at credit dito, plus. Kapag debit dito at credit dito, minus. Kung credit dito and debit dito, minus. So, ano ibig sabihin? Tandaan nyo, pag pareho sila na debit plus, pag parehong credit plus. Pag magkaiba, debit and credit or credit and debit, minus. So, dyan, ang prepaid advertising, 360,000 minus 140,000. So, ang lalabas dyan ay magkano? So, 360 minus, magkano daw? 140,000. So, ang lalabas ay 220,000. So, lalagay mo, debit 220,000 dito sa adjusted. Okay? Kasi debit yung mas malaki. Okay, lagay ko muna. So, ito yun guys. So, yung cash, in-extend ko lang sa adjusted 210. Accounts receivable, debit 930. And yung prepaid advertising 360 minus 140 equals 120 ay equals 220 debit. Okay? Next, yung engineering supplies, 270 debit, and sa adjustment credit, 180. So, magkano yan? So, 270,000. So, 270,000 minus 180,000. So, 90,000. So, saan mo lalagay? Debit or credit? Debit kasi mas mataas yung debit. So, lagay natin dito, debit, 90,000. Okay. Pag tinignan nyo, yung engineering supplies na 90,000 dito sa adjusted, yan yung on hand. Or yan yung
supplies ending. Tingnan mo dito sa transaction. Dito. Account of engineering supplies at May 31 amounted to 90,000. Yan yung ending, di ba? So, ibig sabihin, yung matitira, maiiwan, or maire-record natin dito sa engineering supplies, at the end, yung ending na. Yan na yung on hand, or yan yung unused. Okay? So, next, survey equipment. So, wala naman siyang adjustment. So, 1,890,000. So, lagay ko lang din dito, 1,890,000. Okay. Next, yung accumulated depreciation. Ito. Ang accumulated depreciation, merong 640 credit, tapos credit din na 160. So, ibig sabihin plus, di ba? So, 640,000 plus 160,000 equals 800,000. So, credit, huwag magkakamali. Sila ay credit, kaya pagdating sa adjusted trial balance, lalagay mo sa credit. So, 800,000. So, credit. Okay. Next ay yung accounts payable of 190,000. So, wala namang adjustment. Extend lang natin. Credit, 190,000 yung accounts payable. Next ay unearned survey revenues. Ito, meron kang 120 credit, tapos nagkaroon ka na debit na 40, so ibig sabihin minus. So 120 minus 40 equals 80,000. So lagay ko dito credit, wag magkakamali, credit yan 80,000. Mas malaki yung credit. Okay. Next ay notes payable, walang adjustment, credit din 500,000. So extend lang yung amount, so 500,000. Okay. Next, after ng notes payable ay Abelia Capital, 1,120,000. So, wala din namang adjustment. Extend lang yung amount, 1,120,000. Okay. Next ay withdrawal, 700,000 debit. So, extend lang din ng amount, 700,000 debit. Okay. Next ay sa survey revenue, 6,510,000 credit. Okay. So, 6,510,000 plus 40,000. So, credit din kasi, credit pa to? Tama. Credit. So, plus. So, 6,510 plus 40,000 equals 6,550,000. 6,550,000. Okay, so tingnan ninyo, minsan simple na lang, no, namamali pa, plus 40,000. So tinanggal ko na yung mga tatlong zero. 6,550,000. Next ay after ng survey revenue, salaries expense. Ito yon, salaries expense, kano daw? 3 million, salaries expense, 3,270,000, tapos merong debit na 140,000, so plus. Okay, so 3,270,000 plus magkano? 140. So plus 140. Tinanggal ko na ito lang zero class, 3,410,000. So 3,410,000 debit. Okay. So, 3,410,000. So, ingat sa paglalagay sa debit and credit, and ingat sa paglalagay din ay sa pagpa-plus at pagma-minus. Next, rent expense, 960, wala namang adjustment. So, debit, 960,000. So, lagay ko dito, 960,000. Insurance expense, wala din. So, 250,000. Okay. So, ito yun. Tapos, utilities, wala din. 160,000. So, lagay mo lang, debit, 160,000. Then, miscellaneous expense, 80,000. Wala din. So, lagay mo lang, 80,000. Extend lang. Okay. Next,
Advertising expense, so wala na, yan lang nasa adjustment, so 140,000. Tapos depreciation expense, ano na to, advertising, after nun ay engineering supplies expense, 180,000, so lagay mo lang din 180,000, so debit. Then depreciation expense of 160,000, debit din sa adjusted trial balance. Tapos tong credit na to, salaries payable, o credit, salaries payable, 140,000. Okay. Then interest expense, 60,000, debit, and credit interest payable, credit, 60,000. Okay. So yun. Yan ang ginawa natin. Kinumbine lang natin yung unadjusted and adjustment. So, pag debit plus, pag credit plus, pag debit minus, credit minus, pag pareho na sign plus, pag magkaiba na sign, minus. Okay? So, pag tinignan nyo din naman dito yung adjusted dyan, kung ano yung mga normal balance sila, yun din yung magre-reflect. Kung asset, nasa debit yan. Kung liabilities, credit yan. And kung yan ay equity, so, capital and income, credit, withdrawals and expenses, debit. So, after nyan, kukumpitin ulit natin yung total. So, dito, dapat yung total debit niya ay equal dun sa total credit. Okay? So, kumpitin muna natin. Okay? Isa-isa. So, ito. Okay. So, 210,000. Okay. Alisin ko na yung tatlong zero class 210 plus 930 plus 220 plus 90 plus 1890 plus 700 plus 3410 plus 960 plus 250 plus 160 plus 80 plus 140 plus 180 plus 160 plus 60 equals 9,440,000. Okay? So, tingnan naman natin yung credit. Okay ko muna dito, 9,440,000. Okay, so 9,440,000. Yan medyo ano lang class. Baka malito lang kayo 4 yun So, kasi yung 9 tsaka 4 ay magkamukha, no? So, kaya ayusin nyo na lang yung sulat ninyo. Okay? Or kaya, burahin ninyo. Tapos, ilagay nyo na lang sa taas. Okay? So, after nyan, ito naman, yung credit naman. So, 800 plus 190 plus 80 plus 500 plus 1120 plus 6550 plus 140 plus 60. So, lalabas din 9,440,000. So, dito, peso sign, 9,440,000. So, sila ay balance. So, underline din, double rule. Okay. Balance sila, yung adjusted trial balance natin, balance 9,440,000. So, ulitin lang natin anong ginawa. Una muna, yung account titles, yung corresponding amount nila sa unadjusted trial balance. So, i-copy mo lang, transfer mo lang. Tapos, mag-adjust ka, adjusting entries. Yung adjusting entries na ginawa mo, ipopost mo lang sa adjustments. So, pag na-post, total lang mo lang yung debit and yung credit nila, dapat sila ay balance. Kapag na-total natin at equal sila, so sa adjusted trial balance, anong gagawin? I-combine yung unadjusted tsaka adjustment. Pag debit plus, kapag credit plus, pag magkaiba ng sign, debit, debit, minus. So after nyan, kumpitin mo lang, dapat sila ay balance. So yung susunod ay yung income statement and balance sheet na columns. Okay, debit and credit. So, anong gagawin dito? So, yung adjusted trial balance natin na accounts and amount. So, ika-classify mo siya ngayon kung siya ay income statement account or balance sheet account.
So, kung income statement account siya, yung amount dito sa adjusted trial balance, ita-transfer mo lang. Kung naka-debit, so ide-debit mo siya. Kung naka-credit sa adjusted, ilalagay mo sa credit. So, kailangan i-classify mo kung siya ay income statement and balance sheet account. So, ano yung mga income statement accounts and balance sheet accounts? So, lagay ko na lang din dito, no? So, balance sheet accounts, huwag kayong malilito. Ang laman ng balance sheet account natin ay, ito lagay ko lang ha, assets, lahat ng assets, liabilities. Okay, lahat ng liabilities. Sa equity, ang balance sheet, sa balance sheet lang, ang mag-a-appear lang sa balance sheet account ay yung capital and withdrawals. Okay. So, 'di ba sa equity ay apat 'yan, capital, withdrawals, income and expense. So, ibig sabihin, yung income and expense kasi ay sa income statement account. So, income or revenue and expenses ay income statement account. Okay? So, yan lang ne. So, ibig sabihin, iisa-isahin natin. Okay. Yung cash, ito yung una. So, di ba cash? So, magkano yung amount niya? Adjusted 210,000. So, income statement or balance sheet account ba siya? So, ang cash ay asset. So, ibig sabihin, balance sheet account siya. So, kung balance sheet account siya, lalagay mo dito sa balance sheet. So, kung magkano yung amount niya dito, kung debit and credit, so, dito, dun mo lang din ilalagay sa debit and credit. So, yan, debit 210. So, ilalagay mo dito sa balance sheet account, 210,000. Okay. Lalagay mo ba income statement? Hindi na, kasi hindi naman yan ay income statement account. Okay, pag nilagay mo yan, pagdating sa dulo, mamamali ka. Okay, next ay accounts receivable. Accounts receivable ay 930 debit. So, saan siya? Yung accounts receivable ay asset. So, dito natin ilalagay sa balance sheet. So, 930 debit. Okay, so ganun lang class. Tapos, yung sumunod ay prepaid advertising. So, 220. Ang prepaid advertising ay ano? Asset account. So, kaya sa balance sheet, 220,000. Next ay engineering supplies. Okay. So, tama ba? Engineering supplies ay magkano? 90,000. Supplies yan, asset yan. So, dito sa balance sheet, 90,000. Next, yung 1,890,000 ay survey equipment. Siya ay balance sheet account. So, kaya dito sa balance sheet, 1,890,000. Then, yung accumulated depreciation, survey equipment, so 800,000 credit. Yan ay balance sheet account. Contra asset yan, di ba? So, deduction yan sa property, plant, and equipment. So, balance sheet pa rin siya. So, kaya lagay mo dito, 800. Class, yung mga unang amount sa debit and credit, sila yung may peso sign ha. Okay. Next, accounts payable. So, accounts payable hanggang withdrawal sa balance sheet na eh. So, lagay ko na dito. Isa-isa. 190,000. Ito ay balance sheet account credit. Tapos, 80,000 balance sheet account credit. Yung 500 na yan ay notes payable. 500,000 credit sa balance sheet din. Tapos, yung 1,120,000 ay capital, balance sheet account, 1,120,000. Tapos, yung 700,000 ay ito, withdrawals yan. So, balance sheet account din yan, debit 700,000. Okay. Then, ito na, yung survey revenues. Ang survey revenues ay income statement account. So, siya ay income.
Okay? Pag gumawa kayong worksheet, hindi nyo na kailangan ilagay ito na eh. So, dito ko lang nilagay yan para hindi nyo makalimutan na ang income statement account ay income and expenses o revenue and expenses. Ang balance sheet ay assets, liabilities, capital and withdrawal. So, dito, credit, 6,550,000. So, 6,550,000. So, credit. Okay, sa income statement. Tapos, yung mga expenses, yan, hanggang dito sa depreciation, yan ay income statement account. So, debit. So, huwag kayong magkakamali, debit yan. So, 3,410,000 income statement account. Yung rent expense ay 960. Income statement account din yan. So, 960,000. 250,000 expense din, income statement account. 160,000 income statement account. Then, yung 80,000 na miscellaneous. 80,000 ay income statement account. Then, yung 140,000 na to, yan ay advertising expense. So, income statement account pa rin yan. Debit. 140,000. So, lagay ko na. Okay. Then, engineering supplies, 180,000. So, income statement account. Depreciation expense, 160. Expense yan. So, income statement account. Tapos, yung 140, ito, salaries payable. Credit. Ito. So, yan ay balance sheet account sa liabilities. So, baka masarapan kayo. Mailagay nyo sa expense. So, yan ay balance sheet account. Interest expense, 60,000. Expense yan. So, 60,000 debit. And yung last credit na interest payable, 60,000. So, payable, so ibig sabihin, income statement account. Okay, so anong ginawa natin? Yung nasa adjusted trial balance, kinlassify mo siya kung income statement account or balance sheet account. So, kung income statement, sa lalagay mo sa income statement kung debit or credit. Ganun din sa balance sheet, debit or credit. Ang tatandaan, ang income statement, income and expenses. Ang balance sheet, assets, liabilities, capital, and withdrawals. So, after mo maklasify, anong gagawin na natin? Total mo yung debit and yung credit. So, dito, yung total ng income statement na debit and credit, hindi sila equal dyan eh. Katulad ng adjusted and adjustment and unadjusted. Ganun din sa balance sheet, hindi sila equal. Kasi mamaya turo ko bakit hindi sila equal. Okay? So, computing ko muna yung nasa debit ng income statement and credit ng income statement, balance sheet, debit, and credit nila. So, i-total muna natin yung debit ng income statement. So, i-add muna natin sila isa-isa. Okay? So, simula tayo dun sa 3,410,000. So, 3,410,000. Alisin ko na yung tatlong zero sa dulo. Plus 960 plus 250 plus 160, plus 80, plus 140, plus 180, plus 160, plus 60 equals 5,400,000. Yung total debit ng income statement. Lagay ko muna. So, ito na yun, 5,400,000. So, yun yung total debit ng income statement. Ang credit, isa lang naman yan, ayan yung revenue, 6,550,000. Okay, so hindi sila pareho, no? Hindi katulad nito. Kasi yung difference niyan, yan yung profit or loss. Okay, so yan yung profit or loss. Paano kukuhanin yung profit? So, ang profit para makuha, revenue minus expenses. Okay, so di ba ito yung income statement, ito revenue to. Tapos yung mga nasa debit nito ay expenses. So, isang tingin
alam mo na meron kang profit. Bakit? Kasi mas malaki yung revenue kaysa sa expenses. Kasi kapag ang expenses ay mas malaki sa revenue, ibig sabihin loss, lugi ka. Okay, so dito kumita tayo. Okay, so ganito, yung difference sila, yun yung profit or loss. So magkano ba yung difference sila? So 6,550,000 minus 5,400,000. Ito yun, 1,150,000 yung difference. So yung 1,150,000 na difference, ilalagay mo sa amount na mas maliit. Para pag tinotal natin sila, pag inad mo sila, so alalabas ay 6,550,000. So si dito, mas maliit yung expenses, yung debit. So dito mo lalagay yung difference. 1,150,000. So kaya dito sa ilalim. So tapos, add natin yan. Okay, para pagdating dito sa ilalim, so lalabas na 6,550,000. So ito na yun, balance na sila, 6,550,000. Okay, so yan, lagyan ko lang ng underline and double rule. So ulitin lang, niles lang natin yung minus natin yung debit and credit ng income statement. So 6,550,000 minus 54, so equals 1,150,000. O lagay mo dyan profit. Bakit profit? Mas mataas ang revenue kaysa sa expenses. So kaya ang profit natin ay 1,150,000. Pag inad mo to, 6,550,000, so 6,550,000. So balance na sila. Double rule. Okay, ganun din pagdating sa balance sheet. So, pagdating sa balance sheet naman, ito, total mo yung debit and then total yung credit. So, hindi din sila equal. So, yung difference din nila dapat 1,150,000 din. Kung debit dito mo ilalagay, pagdating sa balance sheet, yung 1,150,000 na yan, ilalagay mo naman sa credit. Okay, so kung debit dito, credit naman dito. Debit dito, credit dito, debit naman dito. Okay, so i-add muna natin lahat ng nasa debit. Okay, so add muna natin yung lahat ng nasa debit. Ito. So, unahin muna natin 210 plus 930 plus 220 plus 90 plus 1890 plus 700 equals 4,040,000. So, lagay ko muna yung 4,040,000. So, ito na, 4,040,000. So, total naman natin yung credit sa balance sheet. Okay. So, 800,000 plus 190 plus 80 plus 500 plus 120 ay sobra. 1,120,000 plus 140 plus 60 ay sobra. So lalabas 2,890,000. So lagay ko muna 2,890,000. Okay, so makita nyo total debit ng balance sheet 4,040,000. Credit niya 2,890,000. So iles natin yung difference sila, dapat ay 1,150,000 din. Okay, so 4,040,000 minus 2,890,000, so equals 1,150,000. Pareho sila. Saan mo ilalagay? So dun sa mas maliit. So credit dito kasi mas malaki to. So 1,150,000. So, credit to. Okay? So, kung dito debit, ito dito credit. Okay? So, yan ay profit. Okay, lagay nyo yung profit or loss ha. So, dito, lagyan na lang natin. So, total nito, 4,040,000. And yung credit, 4,040,000. So, ganyan lang class. So, pag gumawa tayo ng worksheet. So, lagyan ko lang ng underline tsaka double rule. So, yan lang. So, balance, di ba? So, profit of 1,150,000. So, yung revenue mas mataas kaysa sa expenses. So, ulitin lang natin. Ano ulit unang ginawa?
Kinopy mo lang yung account titles and yung corresponding amount sa unadjusted trial balance. After nun, nag-adjust ka. Ito yung adjusting entries natin. After natin na adjusting entries, yung ipopost mo lang sa adjustments. So, itinotal lang natin yung debit and credit nila. After nun, sa adjusted, combine lang yung unadjusted tsaka adjustment. Pag debit, debit plus, credit, credit plus, pag debit, credit, credit, debit minus. So, lalagay mo kung saan yung mas malaki dito sa adjusted trial balance kung debit and credit. After nun, ika-classify mo lang isa-isa kung sila ay income statement account or balance sheet account. Pag income statement, ito yung mga income and expenses. Pag balance sheet account, ito yung mga assets, liabilities, capital, and withdrawals. Sa after nun, total lang yung debit and credit. Difference ng credit and debit dito. So, kung saan yung mas maliit, doon mo ilalagay. So, para mag-equal sila sa baba. Pag mas mataas ang revenue kaysa sa expenses, meron kang profit. Pag mas mataas ang expenses kaysa sa revenue, meron kang loss. So, ganun din sa balance sheet, total debit and credit, different sila, dapat pareho ng nasa income statement. Pag hindi, ibig sabihin, may mali dun sa ginawa mo. So, ulitin mo. So, check mo kung saan ka nagkamali. So, total nila, pareho magbabalance na 4,040,000. So, ganyan lang yung paggawa ng worksheet. Okay? So, yan, di ba? So, anong gawin ninyo? So, gawin ninyo, sagutan nyo yung sinagutan ko nang hindi tumitingin dito sa video or dito sa ginawa natin. Okay? So, para ma-check mo kung talagang naintindihan. Okay? So, after nyan ay yung preparation ng financial statement. Actually, dito lang naman din ako magkukuha. Ito. So, income statement, balance sheet, tapos statement of changes in owner's equity. So, gagawa ko muna income statement, tapos changes in owner's equity, tapos balance sheet. Okay.